dust to go and we'll dream impossible. So, ayan. Blessed Sunday, everyone. So, nung nakaraang araw, sabi ko nga, yung phone ko, kumatos. 2 araw siyang hindi nabuksan, hindi na open. Tapos, charge ko siya, walang sign na pwede pa siyang mabuhay, no? So, pero, after 2 days, ayan. Eto, naging okay na siya, no? But I decided to buy a new one. So, I have this now. So, i-unbox na po natin itong MI. So, mumurahin lang po ito para lang po may katuwang tayo or either may maisusupport po tayo sa iba pa nating mga kaibigan. So, samahan niyo pa ako sa pag-unbox. This is MI Redmi 10C, no? Redmi 10C. Yan. Actually, nabuksan na ito kanina. Yung plastic niya kasi chinek na sa loob. Ito yun siya. So, ito, buksan natin guys. Kailangan ko pa itong i-charge, no? So, i-on na lang natin siya. Nabuksan ito kanina kasi nga pinalagyan ko siya agad ng screen protector. So, may screen protector na po siya. Tapos, hindi ko lang siya kanina nabilhan ng casing kasi wala nga casing silang available doon kay Jelly. So, bibilhan ko na lang siya sa ibang shop, para hindi yata ito na-charge. Tapos, of course, so, habang hinihintay natin na mag-on siya. Oh, ayan na pala, oh. Ayan. So, ayan na siya, no? May mga apps na rin siya. So, ayusin na lang natin. Actually, mabilis siya, guys. Maganda siya. And then, of course, the inclusions. We have syempre, itong adapter niya. And, itong tawag nito, cable cord niya, no? So, ayan siya, guys. And we have a receipt. And the warranty card. So, ito yon. And I only buy this for 1,000 Hong Kong dollars. 999, ganon. So, sabihin natin 1,000 Hong Kong dollars, it's 7,000 pesos, mahigit ganon. Depende kasi sa rate. Sabihin natin 7,000 na. Para lang talaga guys na may support ako. Actually, I have 1, 2, 3, 4 phones. So, at least na marami na tayong pang-suporta, no, sa ating mga kaibigan na nag-LS, sa ating kaibigan na nag-premiere, di ba, yung mga nagkasabay-sabay natin mga kaibigan na parehong oras sa pag-LS at saka sa pag-premiere, no? So, ayan. So, itago po natin ito para in case na may factory defect yung phone, pwede po natin siyang mapalitan with this receipt and the warranty card. So, ayan, itago po natin ito, tingnan natin. So, ipasok ko na dito ang aking main channel at saka gagawan ko natin ito ng maraming alagad, Ayan siya. Actually, yung camera niya maganda din. Ayan ang camera niya. Diba? Yan ang camera. So, yan ang camera. Maganda din siya.
video. Diba? So, may magagamit na talaga tayo. No? Isa, dalawa. Ito yung nakumatusan na. Tatlo. So, yan, pang-apat yung monitor natin, no? At least, marami na tayong pang-suporta. So, ayan lang guys. Thank you so much sa inyong pagsama sa akin sa pag-unboxing ng bago kong binili na phone, Redmi 10C. Ilang GB lang ba ito? Nasa ano lang ito eh, nasa saan na ba? 4 GB, 64 GB. O ganun siya. Redmi 10C, 4 GB, 6 GB. So okay na yan, no? Pang-alagad na lang ilagay natin. So ayan guys, thank you so much for watching at sa pagsama sa akin sa pag-unbox ng ating bagong Redmi. Ayan, thank you so much. This is Ine Anis Vlog. Thank you so much for watching.